Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Michael, auditor sa isang kumpanya dito sa Maynila. Napasulat ako dahil may kakaiba akong problema. Kakatapos lang kasi ng payday at malungkot na naman ako. Kung nagtataka kayo kung bakit malungkot ako tuwing sweldo, pakituloy po ang pagbabasa sa sulat ko. Paano pala kung sabihin ko, hindi naman kami nagtataka eh. So hindi na lang namin babasahin? Basta alam ko kaya yung mga tao nalulungkot pagkatapos ng payday is because dumaan lang. Wala natira. Wala natira. Yun, nakakalungkot. Tingnan natin bakit talaga siya nalulungkot. Huwag natin pangunahan. Wag yan. Nangunguna. Ganito po kasi, mag-iisang taon na po kami ni Sheena. Wala naman po akong masabi sa kanya, mabait, malambing at maalaga po si Sheena. Hindi naman din nagloloko kaya wala naman akong dahilan para hindi magtiwala sa kanya. Kaso may isang bagay na hindi ko matanggap. Nag-travel kasi sila ng ex niya bago sila mag-break. Kaya nag-loan sila. May 30,000 pa silang balanse. Dahil pareho silang may obligasyon sa utang na yon, naghahati sila sa bawat hulog tuwing kinsenas. Noong una, inisip ko wala namang problema doon. Responsibilidad naman nila yon bago pa ako dumating sa buhay niya. Ang dali namang mag-bank transfer or mag-over-the-counter deposit sa bank. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa nilang magkita every payday. Yung pala ang dahilan kung bakit nalulungkot siya every payday. Nangunguna tayo, Jegs eh. Mas lalo pa ako nabwisit na malaman ko na bago sila pumunta sa payment center, kumakain muna. Hala! Or nagkakape. Kala ko kapa. Sorry. Tinanong ko siya kung bakit kailangan pa nila magkita. Ang sagot niya, mas madali daw kasi kapag ganun. Sabi ko, bakit kailangan pa nilang kumain o magkape? Bakit naman daw hindi? Kahit nag-break sila, magkaibigan pa din naman sila. Dahil gusto ko na matapos ang lahat, sinabi ko sa kanya na kung pera lang ang problema, handa akong tulungan siyang bayaran ang natitirang balanse para wala nang dahilan para magkita pa sila ng ex niya kada sweldo. Pero agad niyang tinanggihan. Para sa kanya, obligasyon daw nilang dalawa na tapusin yung responsibilidad na sinimulan nila noon. Tambalang kumikinang pakiramdam ko talaga tuwing dumarating ang sweldo, muling nabubuhay ang koneksyon nilang matagal ko nang gustong maputol. Valid po ba itong pakiramdam ko o insecure lang ako? Kung kayo po ang nasa sitwasyon ko, okay lang ba sa inyo kung ganito ang galawan ng partner ninyo? Ano po kaya ang mabuti kong gawin? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Michael. Wala nang patumpik-tumpik pa, Nicole Ayala, pasok! Wiset! Nakakairita! Pinaglololo ko kanyang girlfriend mo! Ayan tayo sasabihin, wala naman ako masabi sa girlfriend ko. Mabait, mahinhin, makipot, masikip, charot. Pero ito lang ang problema, laging may pero. Nako. Hindi ko sa totoo lang nakakabwisit yung mga dahilan ni Sheena. Totoo, ang lahat ng mga explanation mo, Michael, ay very valid. Number one, bank transfer. Correct, pwede naman Bakit kinakailangan magkita? Bakit kailangan magkita? Pero, meron pa rin naman kasi talagang mga tao na,
gusto talaga nilang ng mga cash transactions, Oo. yung actual pa rin sila talagang pumupunta sa payment center. Mm. May mga ganun na not all the time nagtatrust yung mga tao sa mga online. Oo, sige, lagay na natin yung Oo, ganyan. kasi Okay. iniisip ko, kunyari asawa ko, kahit na lagi ko sinasabi sa kanya, kunyari yung bills, pwede na tong Online. online. Huwag Pero na siya nating pa rin, Pero siya, physical. physical. Gusto niya physical kasi inayos niya yun. Oo. Naka-envelope. Very old school. So may mga tao talagang very old school. Sige, gives na natin yun. Gives na natin Old yan. school si Sheena. Okay. Pero bakit nila kailangan magkape? Di ba? Nagbabayad. magkape? At saka, nagbabayad ka nga ng utang, di ba? Oo. Nagbabayad ka ng utang eh. Oo, so imaginein mo yun habang nagkukwentuhan sila, nagtataon, Di ba? Tsaka pagkape, Jegs, Mhm. lalong-lalo na kung ito ay hot, oo. palalamigin mo pa ng kaunti Correct, yan. matagal pa. Matagal pa. So, Oo. ibig sabihin, Wala may naman- pag-uusap pa talaga. Oo, wala naman nang nagkakape sa coffee shop ng 5 minutes lang eh. Wala. Birang-bira yun. Kadalasan nga kaya ginagawang aesthetic ang isang coffee shop kasi people are meant to stay Correct. and talk and Tama. converse, yung mga ganon. Oh. Yeah. Nakakaloko. Ay, di ikaw na sumagot bilang yung mga ex mo, kaibigan mo. Ako Oo. kasi, Jegs, kaya ako nabubwisit kasi naniniwala talaga ako that exes can never be friends. Sa akin yun Oo. that's my belief. Between the two of us po kasi mga kabisyo, si Diego Bandido kasi, yung mga ex niya, friendly niya. Oo. Oo. Friend kami in a way na casual na wala, nagkakausap lang pero hindi kami nagmi-meet kasi kahit ako para sa akin medyo awkward. Bakit ako makikipag-meet? Correct. Pwede naman tayong mag-uusap lang. Yun lang. Or kung mag-uusap mang kami in person, may kasama ibang mga batchmate. Yan. Oo. Very awkward Di ba? magkikita tayong Okay. dalawa. Okay, so, kunyari, yung mga ex mo ay kaibigan mo, pero hindi mo sila minimit mag-isa. Yes, oo. Yun eh. Oo. Ano pa yan Kasi Open-minded. things can happen Correct. eh. Open-minded pa yan si Diego pagdating sa mga bagay-bagay. Ayan. Open-minded pa yan si Oo. Diego pagdating sa mga bagay-bagay that exes can be friends. Lalong-lalo na, Oh. ito, pambihira. Hindi ko kinakaya ang mga eksena. Tama. Tapos yung nagbigay ka ng option. O Oo. sige, para hindi na kayo magkita. Ayan, eto na. Hindi nyo na to obligasyon. O, Sagot eto ko na. Sagot Para ko tapos na. Ako na. Ayaw pa rin. Ay. Dahil naniniwala ako na ito ay Ay, isang obligasyon na kaming dalawa ang dapat na nag-solve. Ay, nako. Ayun, Nako, di ba? Michael, kapangalan pa naman kita. Anong Tokayo. anong eksena mo kay Michael? Siguraduhin mo yung Sheena na yan, ha? Oo, baka pambihira, baka delikado na yan, baka parang may something May something pa yan. We don't want to pop your balloons, Ay, di ba? taray, may pag-pop ng balloon. Oo. Ngunit, Ngunit, meron po talagang something. yes, Yan. oo. Nadidistract ka, Diego Bandido. Hindi kasi may mga magaganda kasi dito. Maganda at naman pogi. ako, ba't hindi ka nadidistract Hindi. pag ako lang? Mas bata sa'yo ng 1 year old. Ang babata ng ating mga bisita for today. Oh. Ito Michael, balikan lang kita. There is something going on Aha. na medyo nakakalurky. Tama. So, pag-usapan ninyo na maigi ni Sheena kung ano ang lagay talaga Correct. ng inyong pagsasama at kung ano yung lagay talaga nila Oo. ng ex niya. Kasi, Upuan ninyo. oo. So, kamo, i-communicate mo yung nararamdaman mo na hindi ka komportable sa ganung True. setup. Correct. So, ngayon kung ang problema niya is pera, walang problema. Bayaran ko. Kung namumblema ka naman na, hindi, obligasyon ko to. Sige, ganito lang gawin natin. Ako magbabayad, ikaw magbabayad sa akin. Ayan. May utang ka sa akin. Yan. Di ba ganun naman? Feeling ko ganun naman yung sinasabi kaya ganito, Michael. Michael! Michael, Makinig makinig! ka! Sumama ka! Tama. Tuwing magkikita sila, di sumama ka! Oo. Sagutin mo yung kape nila. Oo. Ganun kape lang ba gusto nyo? Di ba? Oo. Ganun lang yun. So, medyo off talaga siya. True. Off, True off. lalo at talang-halong eklabo. Yun lang ang masasabi namin sa'yo at bumalik tayo sa ating mga magagandang mga bisita. Ay, oo Ayan. nga. Welcome to Love Radio! Hey! Welcome!
Mr. and Miss Teen Candelaria candidates. Ang layo pa ng binyahe dito. Totoo yan, di ba? Kasama ang napakaganda, napakasariwa, masikip po ba? Ang booth natin kasi ang dami nila Oo, masikip ang boot natin, di ba? Oo. Pero kasama po nila nga, napakaganda po natin at napakasipag na siya. Mayora, Emma Suwayan. Welcome to Love Radio! Yan, welcome! Ayan na. Ready na ba itong mga microphone natin? Oh, edi say hi kayo dyan. Ayan. Oo. Is it ready? Let's check Oh. Hello po, Naririnig good po ba Oh, sa... yan, naririnig. Ayan. Oo, So, rinig- magpakilala muna isa-isa. Ayan, oo. Total, na-distract na rin naman si Diego sa Oo. inyo. Di ba? Hindi siya nagagandaan sa akin. Gusto niyo mga bata. O, edi kayo na. Okay, let's go. Who are these beautiful people na bisita natin ngayon? Good afternoon po, mabuhay. I am Napoleon Vincent Garcia Banagan. Oh, ha? Oh, Napoleon! Oh, Napoleon. Yes Oh. po. And I'm your Mr. Teen Candelaria 2026 official candidate from Candelaria, Quezon Oh. Province. Candelaria. Candelaria. Oh, hindi Candelaria. Can. Ganun pala. Kala ko Candelaria eh. Candelaria. Okay. At saka yung friend ko, Napoleon eh. Oo. Ito, Napoleon. Napoleon. Okay. Nice meeting you, Napoleon. Yan, hello, Napoleon. Ito. Oh. Nagulat ako sa headset. Itong susunod na candidate, gantong-ganto ko nung bata ako. Kaso na-stress ako. So, wag ka papastress. Okay, go. Good afternoon po. Wait lang. I am Gilan Caris Belentan Hutko po, and I'm proudly representing Malaban Banorte po. I'm your Miss Teen Candelaria number 24 po. Oh, Ayan. tingnan mo. Ganun ako dati. Ay! Mahinhin. Ganun ba? Hindi makabasag pinggan. Ganyan ako dati. Na-stress. Oh, eto na. Oh, next. Next. Ang saya. Good afternoon po everyone. Mabuhay. I am Arian Fiona Favi and I'm candidate number 22, an official candidate of Mr. and Miss Teen Candelaria. Tingnan mo. Kaya nga eh. Sa akin niya nakuha yung hairstyle. Nakita mo? Sa akin na niya nakuha. kita ko na. Oo. Tita Okay. niya nako. Tita ko niyan. Lodi ako niyan. Okay, the next. So, hi everyone. I am Cariz Edren Espinosa, proudly representing Malabanban, Norte, Candelaria, Quezon, and an official candidate of Miss Teen Candelaria 2026. Bakit siya? Are those contact lenses or yan talaga yung mata? Contact lens. Oh. Bakit nung nagsuot ako ng contact lens, mukha talagang parang hindi bagay? Dito, bagay na bagay. At diba Sige. ako nung nakilala mo ako, Oo, naka-contact lens ako. parang tanga. Diba? Ito, ganda eh. Ganda sa kanya eh. Okay, and the last one. Good afternoon, Love Radio. My name is Lawrence Steve Muster Silva, candidate number 14, representing San Andres. Sure ka. Alam mo itong mga bata, especially sa mga focus ako sa mga kababaihan. Ano yung mga height ninyo? Oo nga, anong height? Ang haba eh. Ang haba ng mga... Oo. Ako po is 5'8 po. If I'm not mistaken. 5'8". Then? So 5'5 po ako pero pag naka-heels po 5'10 po. Oh. And? And? I am 5'4 po. Di ba ang tatangkad? Oo. Laban na laban ang ating Mr. and Miss Teen Candelaria. Ayan. No, maraming salamat at nabisita nyo kami dito. Yes, 'di ba? Na-happy talaga kami kapag Oo. meron kaming mga bisita na fresh kasi Oo. most of the time ito lang kami mga hindi fresh. So Correct. nakakasawa. Kaya tingnan mo, itong mga DJs ko mga lalaki, normally wala na to ng mga ganitong Oo, oras umuwi na yan eh. Ah, bakit kayo nandito? Nalaman-laman nyo lang na may Miss Teen Candelaria. Oh, ano Correct. yan? Ayan. Oh, Oo. ano? Pakilala kayo mamaya Oh, pakilala kayo dito sa mga... Ito, ganto, Papalea mong galing. Ito yung tsura ko dati. Oo. Kaso na-stress ako itong pambihira. Sabi ko, ayaw maniwala. Hindi mo lang ako nakita nung bata ako. Ano Nakita kaya- mo ako nung stress na ako. Ano kayo sinalihan mo? Binibining? Huwag ka magulo. Baka wala maniwala. Ayan, welcome to Love Radio. When is the competition happening? So the competition is happening on August 4 po. So look forward and watch us on stream on Facebook page of Mr. and Miss Teen Candelaria. Yay! Yan. Ay, ang saya naman. Oo. Yung Mr. and Miss Teen Candelaria, pag yung nanalo ba dito, merong competition na sasalihan na parang
yung parang tawag, national level or international level? Parang halimbawa, you will represent something bigger competition Oo, correct. pa. Yung mas may ganun ba? Yes po. Actually po, madami pong nanalo pong reigning queens na nagpunta po sa national pageants like Don Salas po sa Miss Grand Philippines and sa Mutya ng Pilipinas po si Ate Flower Silva po. Okay, sige, tuloy natin yan sa online. Yan! Sige, alamin pa natin yan more. Kasama pa rin po, Diego Bandido. At Nicole Ala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!